ganito lang siya. It's like this. And so wow, this is the grassland. Wow. I'll just show you. This is the grassland. It's I think it's a plastic. It's plastic, and yes, just keep going.
accident na nagkita-kita kami. So, ayun. So, sige. Oo. So, this is another area. Hope you like it. So, yeah. Even though I don't have a picture, but as long as I'm going to show you how this SM supermarket looks like. So I hope you enjoy and hope you love it. So here, paulit-ulit lang guys ha. So ayan. It's Baguio. Diba? May mga real plants na dito sa taas. May mga puno and something. Diba? Gusto nyong maligo? Ayan. Ganito lang siya. Ayan. Ganun lang siya. Ako muna ang tignan nyo ngayon. Kasi ako ang bida ngayon. So, ayan. Walang pinagkaiba. Ano lang siya. Lagyan lang ng ganito. Ayan. May play area pala dito. Oh. Para akong bali dito. Ayan na. Judge nila akong bali. Pakita ko sa inyo. Tapos makikita mo yung kagandahan ng building. Siguro mas maganda pag pag gabi. Ganon siya. Then, ayun. Wala naman, hindi masyadong talagang ganun lang talaga siya. So, yan. Kunti lang ang tao kasi kontrolado. Parang pagpasok mo dito, nakokontrol yung mga pumapasok kasi may limitation, I think. Pero dahil hindi nga buti nga lang hindi pinagbawal ang mag-video eh. Kala ko ibabawal.
Ay, so ano, dalawa pala yung ano niya, dalawa yung fountain niya. So, diba masarap matulog dito, oh. Talagang matulog. Try ko nga din mag-selfie mamaya. Gamitin ko yung mulupad. Ganun talaga pag single. Single, mag-isa. Mag-isa sa ano. Mag-isa pag lumalabas. Mag-hunting ng Mr. Right. Pero walang Mr. Right dito. So yan, ganito lang siya. Enjoy. Ay, ganito pala yung gilid niya. Ganyan yung gilid. Hindi ko na makita yung ano. Ayan. Bumalik lang ulit ako. Pa-picture man? O, ayan. Ulit ang mga kaklase ko. Kita-kita ulit kami. Nakita niyo namin then ganun lang siya. Dinagdagan lang naman siya ng ano, Bermuda grass and then mga palm. Tapos pinaniman nila ng mga kahoy-kahoy. Pero I don't think na magtatagal. Ayan, uuwi na daw kami. So ayun, nakita ko yung mga classmate ko dito. Ayun, nag-usap kami about sa work. Hirap talagang maghanap ng work. Bermuda grass pala po. So, ayan. Na, pa-picture. Sige ka nung pa-picture lagi ito. It's time to go home now. Thank you for watching. Ganda yung entrance. Ito naman kami lalabas. Ito yung exit. Going home. It's time to go home now.